Welcome back mga ka-studio. Another kainan session na naman tayo. At today, ang inihanda namin ay chicken adobo. Nag-request pala nito si Wing Nix. So ito na po yung request mo, sir. Naganda din kami ng pinakbit. So ayan na po. So first of all po, I would like to say thank you to all the 16,000 subscribers always there to support us. So maraming salamat po. Maraming salamat po. So bago kami mag-start kumain, pray muna kami ha. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. So ayan na po mga ka-studio ha. Sa hindi pa kumakain yan, sabayan niyo po kami. Yan, kainan na po. Nga una tayo perting lamian eh. Ngaon na ta. Umot na kayo ba? So ayan po, adobo. Chicken adobo. Dagyan ko muna ng sabaw. Sarap ng sabaw nito. Ikaw ma. Pahingi ako pang. Thank you. Ito palang pinakbit mga ka-studio. Kinaham namin to kung sa Bisaya pa. Yan. Nagtulog-tulo pa. Yan. Kalabasa. Kunti isa pa ha. Yan. Ang laki niya. Ano to pang Thai part? Sarap mang isang sumo ko lang halos. Ito lang sa akin pang. Sa'yo na yan. Isa lang sa akin. Pinakbit po. Dami nito pinakbit natin, no? Ano yan? Serving spoon. Ayan po mga ka-studio, sa lahat po ng mga nag-comments at nag-suggest po nung nag-approbs kami sa YouTube namin. Maraming salamat po. Na-appreciate po namin lahat ng concerns niyo. Kain tayo. We're trying to read, response all your comments po. Sa abot ng aming mga kaya po, kahit madami po kayo. Salamat po talaga sa pag-comment. At sa hindi naman po namin pa na-replyan ng mga comments po, antayin nyo lang po kami. At sa hindi pa namin, sa hindi rin namin nare-replyan, pasensya na po.
Bilis maubos mo. Mm. Sarap talaga ng chicken adobo mo. Mm. Sa Bisaya, tawag namin dito adubaw. Ayan, isa po to sa niluluto ni Abrax. Isa po to sa mga niluluto niya na paborito namin. Dahil, anong tawag yan pa kanang gamay ra kag gasto. Gamay ra kag gasto ba, pero imusod ang lami na gyud kaayo. Mas barato kasi yung chicken kaysa sa pork ba. Napot kasi ng sabaw. Sarap din pinakbet. Mm-mm. Sabaw ka pa mga? Okay na ako dito sa pinakbit pang. Sa lahat po pala ng nakamiss po kay Sax, pasensya na po kayo. Hindi pa namin siya pwedeng isama sa ngayon. Tuwali si Sax. Kumakainin ngayon, yung ulam niya is... Anong ulam niya? Adobo. Adobo. Adobo din po yung ulam niya. Pero sa Bisaya, yun na adobo. Tawag niya, no? Fried pork. Fried pork. Ulam niya. Shock off rin na tayo pa. Yeah. Kain tayo. Yan po. Greet po pala namin ng happy birthday si Ma'am Angeline Vallejo ng Bicol, Camarines Sur. Ayan po. Happy birthday po, ma'am. Ngayon po yung birthday niya, May 7. Shout out din sa family Vallejo. Especially kay Mama Rosario Vallejo. Hello po, Nanay Rosario. Meron pa palang birthday pa. Ano ba isa? Ayan, meron pa pala isa nag-birthday. Si Ma'am Vanessa. Happy birthday po, Ma'am Vanessa.
galing po sa ma'am, dad ninyo at kay Jason, Ariana, Aliyah, Zach, and Simra. Ayan po. Ako, bilis, maubos mo. Nga. Kunan ka to ha, Tapos, tapos ikaw na lang umubos sa iba. Yan, tama na yan sa'yo? Yan, kaya mo na yan? Tapos ikaw na lang mag-shoutout. Oo, shout out ako after nito. Excuse me po. Meron pala tayong juice dito pa. Mm. Ayan, naghanda kami ng limoncito juice. Sarap nito, Bang. Thank you, Bang. You're welcome, Pang. Pang pinising. Mangga. Perfect. Ang tamis naman ng mangga, oh. Buti naman matamis yung nabili mo, Pang. Dito lang yun, nabili ko lang to dito sa kapitbahay namin. So shout out kay Rina and Kate Canada. Bisaya din to siya mga ka-studio. Shout out din kay Cheryl Wolf ng Denmark. So channel name niya is Bisaya ng Denmark. Ayan po. Shout out kay Live 8 Fun with Brindale. Shout out din kay Oliver and Seal. Shout out Arnie TV Vlog. Shout out din kay Kian Campos from Bayawan City, Negros Oriental. So pasensya po busing yung last na shout out namin is Negros Occidental. So Oriental pala, pasensya na po. Shout out din kay More Than Filipino. Yan po yung channel name niya. Taga Minglanilla, Cebu. Yan po. So itong next na shout out ko, wala silang channel pero nandito sila palaging nakasupport, kaya salamat po talaga sa inyo. Bilis-bilisan ko lang po ito ha, medyo madami kasi po itong shout out. Salamat po. Shout out Conix and Clark from Cebu. Andoy. Shout out Caparoso Jesus from Iligan. Shout out din kay Chan Paul Tahunira from Davao City. Shout out Chimi Chimchim TV at Ang Family. Kazua Gamer. Gisiri Romeo. Paing Tinio. Jus Panergo at sa Agoo La Union Panergo Family. Shout out po. Shout out din Lay Glorioso. Chin Auntie from Apari, Cagayan. Kenneth Raot. Natasha Sumikad at kay Terence Sumikad. Mary Fania from Jordan. Ay po ma'am. Maricel Absin. Jesu Digal from Cebu. Nilda Leone, frontliner from Germany. Hi po ma'am. Shout out din kay Julian Vicente from Kuwait. Shia Kate from Spain. Evelyn Riponte from Saudi. Martin Liano from Silay City, Negros Occidental. Shout out din kay Diana Simon. At shout out sa Simon family. At pati na din sa Church of God Malagamot from Davao City. Jewel Torla. Si Bron TV.
Ronald Relator at sa asawa niya na si Zerica Jane Relator. Kevin Robin from Taguig. Altiza Pustanis from Barangay San Vicente, Banga, South Cotabato. Amy Cabarsi from Marikina City, Manila. Ingrid from Dubai. Genevieve Piñaflor from Malolos, Bulacan. Rogelio Bello. Divelin Alejandro from KSA. Yan po. Mayroon pa din si Maria Aizuka from Japan. King of Kings. So, ibang klase ito mga hari ng mga hari. Hi po. Luis Busoy Ampiong from Iligan City, Isabela. Mark Alo from Cagayan de Oro. So, shout out din kay Mina Katoliko from Las Piñas. Jacob Flores from Sampaloc, Manila. So, yan na po lahat ang mga nagpa-shout out. Maraming salamat po sa lahat ng nag-support po at palaging panonood dito sa aming channel po. Sakto po na natapos na din siya kumain. So, grabe po, ubos po namin lahat yan mga studio. Sarap Kita lahat. nyo naman po, lahat po ang sasarap talaga. So, sana po nag-enjoy kayo dito sa channel namin po. At sinsya na po kayo sa Tagalog namin. Hindi talaga kami masyadong marunong dyan sa Tagalog. Nag-practice din kami minsan dito sa bahay po. Kaming tatlo ni Sax, English at Tagalog. Yep, nagsasalita kami na English at Tagalog dito sa loob ng aming bahay. Oh. So, ayan na po mga studio. Bye for now and see you for our next mukbang. Bye!